Jericho, please listen to me. Napatitig siya sa akin pero dagli rin siyang nag-iwas ang tingin. Just sign it and let us end this shit. I don't want to play bullshits with you. I would never cheat on you, Din Jericho. Despite the tears hovering my side, I managed to say that in a tough voice. Stop lying! His voice roared. I am not lying, I exclaimed frustratedly. How could I do that to you? Sign the damn papers, Francesca. I won't. I've never heard my voice with this much conviction before. I would not sign the papers, Din Jericho. Tinapon ko sa kanyang envelope pero agad niyang kinuha at binalik sa akin. Halos magusot na yon. Nakaigting at pangat malamig ang antok ng mga mata. I saw him even took a pen on the side table to let me sign it, pero mabilis akong lumayo at umiling. No! Francesca! His voice roared angrily. Why don't you just sign this and end this all for once? Total naman masaya ka sa lalaki mo. You even had dinner with him. Jonathan is my colleague, okay? I explained. Halos mahina ng buhok para maintindihan niya ako. I helped him in my presentation for the board. Stop lying. Ikaw lang ang mahal ko, Din Jericho. Halos hindi ko na nakikilala ang boses ng sabihin niyon at mas umigting ang kanyang panga, mas umiling sa akin. You're lying, Vanessa? Vanessa? Vanessa again? And you believed her? I squinted my eyes closed. Marahas sinahawi ang mga luha. He is your ex, Jericho. How sure are you that she's telling the truth? I believed her. What about me then? I am your wife, Jericho. Why can't you try and believe me? Humihikbi kong sabi. Nanginginig ang boses, pagod siyang tinitigan. Asawa mo ako eh. Bakit ba ako ayaw mong paliwalaan? Because you cheated. How many times do I have to tell you I never do that to you? Sobrang mahal kita para magawa pa yun. Halos isigaw ko na yun sa kanya. Mahal kita, Jericho. Mahal kita. Hindi si Jericho nakapagsalita doon. I caught him staring at me. His eyes turned a bit softer than it was earlier, kaya kumuha ko ng lakas at sa kabila ng nanginginig na kamay, inabot ko ang kanyang pisngi. Please, please give me a chance to let you know me better. Please give me a chance to prove myself and my love for you. Mahinang sabi kong punong-puno ng pagsusumamo. His drunk and exhausted eyes remained staring at me, kaya't mas sinaplos ko ang kanyang pisngi na puno ng pagsuyo. Ang mga luha hinayaang mahulog sa pisngi. Listen to me. Get to know me, Jericho, please. Babe, give me a chance to fulfill my vows to you. I whispered and I saw how his eyes turned a bit teary. Kumislap pero mabilis niyang binaba ang tingin. But you cheated. His voice is now low and exhausted. Mas nababakas na ang antok at kalasingan. She said you cheated on me, that I married you for our parents' sake. You won't stay with me for 3 years if I really did that, don't you? Kahit nanghihina, pinanatili kong malambing ang boses. Hindi ka tanga, Jericho, para magstay ka kung loko kita. Hindi siya umimik. I saw how his breathing labored. I caught how he closed his eyes as if lost in something else. Kaya unti-unti nilapit ko siya sa balikat ko. I thought he would push me away or be angry at me, perhaps, but he did not do it. Instead, he let me pull him closer towards me, resting his forehead on my shoulders. Give me a chance. Give me time to prove to you my love, I whispered. Jericho, please, sana kilalanin mo ko. He remained silent and what I heard next shattered me, but I remained strong for myself, for him, for our marriage. Then what about the divorce? Halos bulong na yon. Tila pagod na. Mahina ang boses na sabi ko at tinaplos ang batok niya kahit nangihina na. Promise, the moment I prove this won't work anymore, or you really cannot bear to be with me or our marriage anymore, I would sign this. I swear. Slowly, I hugged him back. He did not give it back to me, but the fact that he let me do it to him is enough. It is improvement. As if he's slowly letting me in. We stayed like that for a few moments. Yakap-yakap kong kanyang katawan habang si Jericho nakasubsob sa balikat ko. Walang salitang namumutawi sa mga labi, pero ramdam ko ang pagiging komportable ko sa kanya. Suddenly, I felt his hand getting heavier and heavier every passing second. Kaya tinawag ko siya ng marahan pero hindi siya nagsalita. Gently, I pushed him away from me. Inalalayan ko ang kanyang ulo pahiga sa unan at napaluhan na lamang muli na makitang nakatulugan niya na ang pagsubsob sa balikat ko. Mahal na mahal kita, Jericho. I whispered and caressed his hair.
This marriage, ipaglalaban ko to kahit nauubos na ako. I watched him sleep peacefully that night, remembering how he used to help and cuddle before. Pinunasan ko siya para kahit papaano mawala ang kalasingan at pagkatapos pinanood ang malalim niyang pagtulog sa tabi ko. I miss you, babe, I whispered upon caressing his cheek. I stared at his face, to his thick brows, long eyelashes and reddish lips, memorizing it again and again. I found myself crying again, and to ease my longing I moved closer, moved his head up so he could rest on my arms and cuddle. Gumalaw si Jericho. Akala ko magigising, pero tumagilid lamang siya, nang higa, at umikot ang kamay sa bewang ko. Parang may humaplos sa puso ko. At natawa ako sa nangyari, pero sa kabila noon, namasa ang pisngi ko sa mga luhang nahulog. You missed me too, huh? I asked and he only groaned. Mas sumigpit ang yakap niya sa aking bewang at unti-unti, nagsumiksik sa leeg ko. Tila ayaw kong pakawalan. I will wait for you, Jericho ko. Dito lang ako palagi sa tabi mo. Bulong ko habang hinahaplos ang buhok niya. This I vow to you. Yun atang unang beses kong nakatulog ng mahimbing sa mahabang panahon. That night, I slept well. I slept at peace. Malalim na nga atang panaginip ko ng gabi. I woke up, smelling a familiar scent. Ginalaw ko ang katawan at nang maramdaman ng init, mas naging komportable. I slightly opened my eyes and saw my husband staring, making me smile. Morning, babe, I said and closed my eyes again. Mas nagsumiksik pa sa kanyang leeg at mas hinigpitan pa ang yakap sa kanya. Did you sleep well? I whispered but I heard no answer. Doon na nawala ang ngiti ko. Bigla ako natigilan at tila binuhusan ng tubig. Gulat na napalayo sa kanya at nanlalaki ang mga mata. Napatitig kay Jericho na walang sinasabi at reaksyon habang nakatingin sa akin. Jericho? I blinked. Sorry. You're heavy, he said blankly and sat on the bed quietly. Napaupo rin ako ng mabilisan. Namimilog pa mga mata na patanto ang ginawa kong pagyakap sa kanya. Sorry. I bit my lower lip and he did not answer me. Pinagmasdan ko siyang tumayo sa kama. Saglit akong binalingan. I will jog first, aniya. Di naman ako nakasagot doon pero nanatili siyang nakatingin kaya't napasinghap ako at tumangutango. Kinakakit ang labi. Sure. Halos malakas sa sabi ko sa manghang pagpapaalam niya ngayon. Hindi kagaya nitong nakaraan na wala siya palagi sa bahay pagkagising ko. Doon na si Jericho nag-iwas ang tingin. I saw how he licked his lower lip, brushing his disheveled hair, and walked towards the door pero sa sobrang saya ko, nagsalita pa akong muli. I will cook breakfast. Masayang sabi ko at nakita ko kung paano siyang tumigil sa paglalakad. Uwi ka pagkatapos ha? Antayin kitang kumain. Promise, sasarapan ko. He did not answer me and left after that pero alam ko, pinakinggan na yon dahil sa pagtigil niya. Sapat na para muli akong mabuhayan. I was smiling while fixing the bed pero nawala na makita ko ang pamilyar na envelope sa gilid ng kama. Slowly I took it. Masakit man sa pakiramdam. Sadista man kung iisipin, binuksan ko yon. I read it and pain struck my chest upon seeing his signature below. I won't make this happen. Halos pabulong kong sabi at binalik ang mga papel sa loob. I will make sure to get my husband back. I won't give him away because I know kapag bumalik ang alaala niya, hahanapin niya ako and I would not leave. I will make sure to be true to his vows to him and that is to love him for better or for worse. It was my first time after months smiling while cooking for us. Noong una kasi nagluluto ako pero hindi naman si Jericho kumakain. Kaya nitong nakaraan hindi na ako masyado nagluluto. Minsan di rin ako kumakain ng agahan dahil ang lungkot-lungkot kumain mag-isa. The house for the first time felt so homey. Mamaya pang pasok kong tanghali, kaya malaki ang ngiti ko habang nagtatanggal ng apron. Good morning, Jericho. Halos nasigaw ko na yun nang makita ang pagpasok ng asawa ko sa bahay. He is wearing a plain white shirt and sweatpants. Magulong buhok at ang malamig na mata, bumaling sa akin kaya mas lumawak ang ngiti ko. How's your jog? I asked in a happy tone. Even hopped towards him and he tilted his head, pulling his AirPods out of his right ear. What? He asked me coldly. Damig naman. I smiled sheepishly and I caught him staring intently at my face. I mean, how is your jog? Okay naman. The weather is great. San ka banda nag-jog? Nanatili siyang nakatitig. I swear I saw something on his eyes while staring at me, pero biglang kumunot ang noon niya at nag-iwas ang tingin. I am gonna take a bath, he said after clearing his throat.
trying to walk away. Pero bago pa niya yun magawa, dali-dali kong inabot ang braso niya. You should eat breakfast first. I stopped him and he glanced my way, his reddish lips slightly parting. I'm sweaty, Francesca, he said, pero umiling lang ako at mas lumapit sa kanya. Pasimple pang umaamoy at pinakitaan siya ng thumbs up. Na, mabango pa rin naman ang Jericho ko, I said. You don't have to take a bath. Mamaya na pagkatapos ng pagkain. No! Halos pabulong na yon kakatitig niya sa mukha ko. Come on! Halos lumait na ang boses ko. Di natin pwedeng hayaang lumamig ang agahan. Special pa naman yon. Niluto ko yung punong-puno ng love. Swerte mo nga nilutuan kita. Boys would cry just to taste the foods cooked by me. Ang reyna ng dilibdibang lupa ng San Isidro. He smirked and glanced at my chest. I know, woman, but I couldn't see anything. Namangha pa ako sa pagtaas sa sulok ng labi niya. I saw how the amusement played on his jet black eyes, making my heart thump. Alam ko na wala pero meron. Meron! I said with conviction and chuckled, gently lowering my hand on his palm and gripped it. Nakita kong pagbaba ng tingin na roon pero wala namang sinabi, kaya hinila ko na. Kaya tara na para hindi maglahong sarap sa magic sarap. He cursed at napatawa ko, tinila siyang lalo. Wala siyang naging reklamo kaya para lumulutang ako sa ere, sa tuwa. I pulled him towards the stool, smiling widely upon looking at his confused look. Tila hindi alam ang gagawin. Napansin ko pawis nga siya, kaya tinawakan ko ang likod niya para damhin. Francesca, stay put ka lang dyan. Let me do the magic, I said with a smile and quickly took a small towel. Mabilis ko siyang nilapitan at nakita ko ang pagtalon niya nang basta ko nalang iangat ang kanyang shirt. Francesca, what are you doing? Nilingon ako ng malamig niyang mata. Pilit umiiwas pero hinawakan ko ang braso niya. Pinarmi siya sa upuan. Upo ka lang. Punasan ko ang likod mo kasi basa ka ng pawis. Ayoko namang magkasakit ang asawa ko. Lambing ko at nakita ko kung paano siyang matulos sa kinaupuan. Pero hindi na nagreklamo pa. Sa halip tumikim lang at nakita ko ang pagsuklay niyang bahagya ng buhok. I dried his sweat. Pinunasan ko rin ang batok niya at tahimik lang siya doon. Hinahayaan ako sa ginagawa kaya napangiti ako. Harap ka nga, Jericho, I said and he slowly glanced my way. Unti-unti pinunasan ko ang noon niya. Magkalapit na magkalapit kami kaya damang-dama ko ang init na hatid niya. I can feel his intense stares at me. Bahagya akong humawak sa shirt niya. Binaba ang bimpo sa leg niya para punasan yon at nakita ko kung paano tumaas baba ang Adam's apple niya. I lifted my chin up and caught his eyes and I'm lying if I tell myself I did not feel the tension. His black orb stared at me like he is looking deep within and I swallowed. Ang mga mata niya unti-unting bumababa sa labi ko, dahilan para mas sumigpit ang hawak ko sa shirt niya. He tilted his head. Mas lumalim ang paggugot ko ng hininga. Lalo pa ng bahagyang bumaba ang kanyang mukha. I found myself closing my eyes, waiting for my kisses but then I felt a lick on my lips. Sunog na ang bacon mo. Reyna ng dinibdibang lupa ng San Isidro. He whispered against my lips. Kaya naman nanlaki ang mata ko at dali-daling lumayo. Halos madapa pa ako kakapunta sa nilulutong bacons. Santissima! I screamed when I saw its on-color black. Nagkukumahog akong kumuha ng tongs para iahon ng naging lukong bacons pero tumamang kaway ko sa kawali. Ouch! I gasped and frowned. But still trying to take it pero sa gulat ko ay may umagaw sa akin ng tongs at nagpatay ng kalan. Nanlalaki ang matang sumulap ako sa likod. Nakita ko kunot ang noo ni Jericho. Jericho? I called but he did not say anything. Hinuli niya ang kamay kong dumikit sa may takawali at napasinghap lamang ako sa gulat nang hilahan niya ako patungo sa faucet at binuksan yon. Binasa ang kamay ko ng tubig. You're careless. Pagalit ni Jericho sabi habang binabasa ang kamay ko. I flinched when it hurt a bit. Kinuha rin niya yon pagkatapos nakita ko ang mabilis niyang paggalaw at pagbalot ng kamay ko sa bimbo at hila sa akin pabalik sa hapag. Kunot na kunot pa ang kanyang noo habang pinagmamasan ng kamay ko kaya ngumuso na ako. Salamat, Jericho. I thanked him kaya bumalik siya sa akin at sumimangot. Ano, masakit? He asked. Halos tunog sermon kaya naman tumango ako at tumigting ang panga niya. Kinuwang kamay ko sa bimbo para tignan ang paso at kumalabog. Tumango ako. Ang puso ko ay dinadamang pala niyang nakahawak sa akin. Hala, magic?
I uttered and his confused eyes glanced at me. Nung hinawakan mo, biglang gumaling. Namamangha kong sabi, bago cute na ngumiti sa kanya. At doon na siya napailing at napabusangot na binitawan ng kamay ko. Damn girl, he whispered. His cheeks blushed a bit, earning a giggle from me. Got you, Mr. Yellow? Tawa ko at sumimangot lang siya sa akin. Pinitek ang noo ko bago naiiling. Mahina pang natawa. You're silly. Hindi ba masakit? Hindi ba masakit? Kanina pero pinagaling na ng pagmamahal mo. I even winked and he just stared at me, tila pagod na makipag-asaran, kaya nakatawang kumapit ako sa kanya at pinaupo siyang muli sa stool. Din Jericho nyo, pagod na. Asar ko pa at nang sumanya ako ng tingin, mas lumakas pang tawa ko. Kinuha kong tsara at pinahawak sa kanya. I am fine, Jericho ko. Hindi naman first time na masaktan ako eh. Natahimik siya. Ganon din ako kaya nagkatinginan kaming dalawa. I mean, I'm sorry. What he said stunned me. Tumitig siya sa akin kaya't damang-dama kong malakas sa kalabog ng puso habang nakatingin sa kanya. I let my emotions get ahead of me. I'm sorry for being grumpy and rude to you, Francesca. Namilog ang mata ko at umawang ang labi. Tumikim siya, kasabay ang pag-iwas ng tingin na tila nahihiya. Where's the food? I'm hungry. Ani ang malamig na naman kaya't napangiti ako. Halos sumayaw na sa tuwa at inabot ang ulam. Nakangating pinaghahaninan siya. Masarap ba to? He asked and glanced at my special pininyahang manok, taking the glass of fresh orange juice and sipped on it. Naman, I said proudly. Francesca Milian eh. Makakalimutan mong sarili mo sa sobrang sarap. Sa unang kagat, do I know you agad? He choked on his drink at mas lumakas ang tawa habang inaaplo sa likod ng asawa ko. Ako lang madalas nagsasalita habang kumakain kami, pero sapat nang makita ko nakikinig siya para maging masaya ako. He may not speak that much but like before, I know he's listening. I know him too well that I can read the expression on his eyes while listening to my not so interesting stories. When we finished eating, ako nang representang maglinis ng pinggan. Tumalikod siya para umalis at maligo pero humabol ako, humawak sa braso niya. Jericho! I called and he glanced my way, waiting for me to speak kaya ngumiti muna ako bago nagsalita. I believe we have the same schedule today, right? Sabay tayong pumasok, please? Ayoko kasi mag-commute ngayon. Wala siyang sagot. Nanatiling nakatitig sa akin at maya-maya kumunot na ang noo. Do I know you? He asked, startling me. Ha? Naguguluhan kong tanong. I'm Francesca. Bakit mo tinatanong? I suddenly stopped upon realizing something. Nakita kong unti-unting pagangat ng sulok ng kanyang labi para sa tagong ngiti, dahilan para lumabas ang maliit niyang dimple. Ikaw? I gasped and he chuckled slowly, lowering his head to see my face and licked his lower lip. Gotcha, he said and tapped the tip of my nose playfully, amused, before turning his back at me. Din Jericho! I screamed while watching him going up our stairs. Kainis ka? Gwapo mo, shit! I love you, pakis! Sigaw ko pero tayong thumbs up lang pinakita ni Jericho. Hindi ako nilingon bago namulsa at nawala sa paningin ko. Siyempre, whenever I am happy, my mouth is unstoppable kahit sumabog ang tenga ng asawa ko. Sige pa rin ako kakadaldal. You are loud, woman. Reklamo ni Jericho habang nagmamaneho. My ears are bleeding. Napabunghalit ako ng tawa. Umayos ako ng upo at hinawi-hawi ang buhok ko. Popormal sana pero may naisip na namang sabihin. Kaya nga bagay tayong dalawa, Jericho, I said. Tahimik ka tapos maingay ako. Listener ka tapos speaker ako. What's this, ha? A radio? Tanong niyang naka-poker face kaya't napatakip ako sa bibig ko para mas hindi matawa. Hindi! Ang ibig kong sabihin, bagay na bagay tayo kasi kung i-convert ang pagka-Mr. Yellow mo sa pagiging maingay, I will melt you with Francesca's warmth, Jericho. Tumaas ang kilay niya roon at di nagsalita kaya umentrada na naman ako. So, what do you think of my offer then? I asked. Since you don't remember me, let me introduce myself again, okay? I am Francesca Carinal Falcon. I am a registered nurse and I studied well to become a doctor, a pediatrician. Mahilig kasi ako sa mga bata, Jericho. Tapos ikaw din, di ba? He glanced at me sideways and spoke. How do you know that? Of course, I'm your wife. I explained. Sabi mo noon sa akin, you became an OB because you always wanted to listen to baby's heartbeats. You find it fascinating kaya parehas na parehas talaga tayo. Meant to be kasi parehas tayo ng gusto. Aha?
And I am still wondering, why did you become my wife? I hate loud women, Francesca. Ani at ginalaw ang daliri niya ng bahagya sa manibela. Bumaling sa akin dahil medyo traffic. Francesca lang kasi malakas. I flipped my hair playfully. I melted you with my charms. Patay na patay ka kaya sa akin, Jericho. Simula doon pa lang sa convention na sinasabi ko sa'yo abroad, hanggang nabigyan ako ng chance magtrabaho sa ospital niyo. Hulog na hulog ka. Crush na crush mo kaya ako. He eyed me. Hindi ko alam kung anong iniisip pero kitang amusement sa mga mata niya. Really, huh? He asked, resting his head on his seat while lazily placing his palm on the steering wheel, watching me. Yes, I said confidently. Like I told you before, Reyna nga ako ng San Isidro. Cute ako ng bata pero sabi ni nanay past is past. Pero, naniniwala pa rin ako talagang sobrang ganda ko. Sino bang nagsabing hindi? Nanigas akong bigla nang marinig ko iyon. My heart pounded harshly that I almost felt it went out of my ribcage. Umawang ang labi ko para magsalita, pero mabilis siyang umiwas ang tingin. Bumaling sa daan habang kunot ang noo at seryoso. He whispered, annoyed. Traffic? Wala na atang mas ikagagandang mood ko pagkarating namin dalawa sa ospital. Masayang binati ko mga staff na mukhang gulat din na magkasama kaming dalawa ng asawa ko ngayon na paniguradong madalang na lang nilang nakikita. My husband is serious beside me. Tahimik pero unang sulyap mo pa lang, mapapatagal ang tingin mo sa kanya. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Sana'y muli niyo po akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat.